Alright. Testing out again the audio for more Plan B. Plan just to remove the wind noise. Kasi syempre sobrang distracting ng wind noise. Sakit sa tenga. So ayun, siguro dito ang hangin na yan, madidinig nyo na kung nabawasan pa o nawala. Still recording hanggang makapasok tayo, hanggang marating natin yung destination natin. Gasolina sa bote. I don't think it's safe. Dahil siyempre baka may iba na tong laman bukod sa gasolina. Hinahaluan ng tubig kaya mura. Well, gas station din naman ako pinupuntahan, mura pero hindi pa naman din nasira yung motor natin. Hindi pa naman nagkasakit si Jello dahil sa kanila. Sa helmet ko nadidinig ko yung wind noise. Hopefully sa video wala. What's your problem, man? Nakakatuminto ng napakatagal nun. See the traffic, man. Tingin dito. No, dito muna tayo. Yeah, check lang natin ang hangin. Parang feeling ko lumambot eh. Dagdag na lang din kung bawasan. 7:55.
135 pinili ko. Actually recommended yun talaga para sa motor. Kasi pag masyado mo lambot, syempre yung takbo mo mabagal. Actually hindi naman ito mabagal, parang mabigat sa pakiramdam. Kasi kapag naman masyadong mabigat, masyado naman din, hindi naman sabihin ko din sabihin na masyadong mabilis. So parang konti lang talaga yung nakatungtong na gulong. Imagine the letter O. So, tagalat. Ayan yan. Imagine the letter O. Pag naglagay ka ng underline sa kanya, natigit yung line na to sa ilalim ng letter na to, ng letter O, ganun yung tinitsura ng gulong. Actually kapag ganun, magulong yung gulong mo, bagay yung free wheel ay dire-diretso, walang masyadong kapit. Talagang masyado yung malambot. Malayo pinanggalingan ng pinagkakita. Recommended talaga sa 30-35, pero nasa maximum mo ko na 35 para just in case. Oh shit, hindi pa rin pala na ayos yun. So yun, alam baka 35 to yan. Yes, bakit ulit 35? Eh kasi nga ang gulong unti-unti na malabot, unti-unti na babuwasan. So mas sa 35 ka, babuwasan ng hangin yan, bumaba, going to 32, at patagal mo magagamit. Unlike kapag nasa 22 ka pa lang, mabilis mararamdaman, malambot na yung gulong mo. Siyempre hindi naman ganun kabilis, pero yun na eh. Pala yung mga plan B natin dito. Plan B, para mabawasan ang wind noise, ay naglagay ng foam sa butas ng cage natin. Usually sa mga lapel meron siyang kasamang foam sa mic. Yung purpose ng foam na yun ay para hindi makasagap ng mga ng sunog ng hangin. So hindi natin yung wind noise niya, gusto natin mali kung makuwasan. At sa idea na yun, para kinuha ko yung idea na yan para subukan na tanggalin o bawasan yung wind noise natin sa ating camera. We have then
habang nasa biyahe.